So, hi guys! We're here to test drive the all-new Ford Territory. Hi! Hi vlog! So, this is our sales agent of the month, Mr. Jules Ngo. Hi vlog! And somebody will be holding the phone, so I will be just focusing on driving. So, check nyo na lang guys. Kung matagtag ba, makikita nyo naman sa video. Play mo nga, sir. The wireless Apple CarPlay. Play na ka. Ang ganda ng speakers, di ba? So drive na tayo. If your chick come close to me, she ain't going home when she supposed to pay. I'm getting money like I'm supposed to pay. I'm getting money like I'm supposed to pay. Oh, all my niggas close to me. And all the money Smooth lang ride, guys. Saka napaka-comfortable. Kayo dyan sa likod. Sir! Parang nasa aeroplano lang. So, Pwede natin buksan yung ano, sir, kayo nga. para mas mainit. Gusto mong umitim? 12 noon, i-open mo lang. Napaka-smooth, guys. So at 50 kilometers per hour, try natin idiin. Max, sport mode on, reaction niya. So 1, 2, 3, go! Already. So ang bilis talaga niya. Parang hindi CVT, sir. Ano siya, Concept, no? parang regular na automatic. Naka-sports, pero naka-sports mode kaya, sir. Oo. Kaya natin yun. At for cruising, off mo lang. So for this trend model, may moonroof na. Key fob. So push start na siya. Then electronic parking brake. Brake auto hold or auto hold braking for traffic. Then may manual mode din siya, kahit CVT. And ang ganda ng interior niya, guys. Lalo na to parang aeroplano. Parang sa Mustang. So anong best feature nito, sir? Yung ano, sir, for me, sir, yung wireless charging talaga. Wireless charging. Wireless charging na yung wireless Apple CarPlay. Yun talaga yung A-shield. pinaka-the best. A-shield, nag-isunod pa eh. Sa Android, sir, may wireless din, sir. Meron ding wireless sa ano, sir, Android na auto. Ang laki ng screen, guys. 10-inch po. Bigger is better Tapos- daw, di ba? Tapos ano, HD yung display. Pero wala pa rin video. Walang video. Safety Kasi purposes. safety purposes yan, guys, ng ni Ford. Bawal mag-video, ay video while driving para hindi ma-distract si driver. So far, ang ganda talaga ng ride niya. Mas gusto ko pa to kaysa sa Everest namin. Ilang airbags, sir? 6, sir. 6 So, so titanium is 7 with knee airbag. airbag. Magkano nga yung price nito, sir? Yung price po sa trend is 1,229,000. Landed, Butuan landed. Yes po.
So if sa Manila, Yes. Ano, last 50,000 po. nice. Ito na lang no, kaysa mag-EcoSport. Oo, pero kasi yung EcoSport, iba din More yung city target. purposes. Iba yung target market ng EcoSport. Pero mas madali yun i-park. Ano tayo? Hindi, try natin yung uphill guys. Ikaw kayo bahala, sir. You're on the wheel, sir. Silence lang tayo guys. Yung difference din sa interior, sir, is yung sa trend, ano siya, may textured plastic. Ito. Sa titanium wood panel. So mas classy yun sa mas classy. Pero Dito, same lang. So, soft touch siya guys. Napakaganda. Ito leather. Ito leather. Napaka-upmarket ng feeling. Lalo na Meron din siyang power source dito sa taas. So maglagay kayo ng ng Dashcam. dashcam, automatic na dito i-plug. Hindi na kayo mag-ano ng mga wires. So, apat kami dito guys. This has a 1.5 engine. So, medyo steep to ko ng konti. So, try natin if mahihirapan na si territory. We're at 30 kph. Yun po no? Yeah. So for 4 people, hindi siya nahihirapan guys. See, kikita yung RPM, mababa pa rin. Smooth lang talaga siya. Pwede ka pang hindi no? Oh, see? Bilis pa ng reaction niya. So, balik tayo. May reverse cam to sir, ba? Pero ano lang, sir, hindi siya HD. Di bale na, basta nakikita yung likuran. Maano mo talaga yung difference sa sir, 360 camera, yung full HD talaga. Yung sa titanium. Mas very upmarket feel. Tahimik yan, no? So may papakita ko guys. Itong auto brake hold. So nagagamit to sa traffic. So didemo ko lang sa inyo. So press ko. Yan. Stop and go. Let's say stop and go. Nag-stop. Yan. So si front natin, let's say umabante na. Pero yan, nagbe-brake siya. So hindi ka mas-stress. So pag umabante na yung front mo, press mo lang si throttle. See? So convenient talaga. So nag-brake ka naman kasi heavy traffic. So bitawan mo lang, automatic siyang nag-brake. Ganyan si auto brake hold, ABH. Ewan ko anong tawag kay Ford, pero yan yung tinatawag sa ibang brands. Auto brake hold din ang tawag, sir. Auto brake hold. So I hope this helps guys. This helps. See you. Like Like and subscribe.